fovno hubs. Ayan. Fovno industry hubs. So, check natin yung specs sa gilid. Pang MTB, X-Trail, 70-75 aluminum alloy. So, mas mataas siya kaysa sa mga ibang alloy. 2 bearings sa likod, 4 bearings sa harap. 32 holes. 6 bolts. Bolt type pala siya. Tapos 6 poles. Ayan, 108 clicks. Color purple. Ayan. So, tignan natin sa loob. Fovno. Quick release. Ayan, pero convertible siya para sa true axle. Ayan, quick release, kulay violet din. Ay, purple nga pala. Tapos, ito yung conversion kit niya. Buksan na natin. Para sa true axle. Ayan. Sa sound check din natin to. Convertible. Ayan. Tapos, ito yung front. Ganda ng kulay. Ayan. 6 bolts. Ayan. Fovno. Tapos, ito yung back. Yung rear. Fovno Ghost. Ayan. Microspline pala siya. So, compatible siya sa mga Shimano. Diore. Hanggang pataas. Kasi naka-microspline. Ayan. Sound check lang natin. Matining yung tunog, parang Speed 1 Soldier. 6 poles din. Ayan, microspline. So ayan lang, Fovno Ghost.